Magandang umaga Pilipinas. Ngayong Biyernes, muling makibahagi sa paghahanap ng mga solusyon sa mga problema dala ng COVID-19 sa ating bansa. Good morning, Rocky. Good morning, Secretary Andanar. Sasamahan tayo, siyempre, ng mga kawani ng pamahalaan para sa makabuluhang talakayan. Ako po si Yusek Rocky Ignacio. Ako po naman si Secretary Martin Andanar at ito ang public briefing #LagingHandaPH. Upang sumagot sa mga tanong ng bayan, maya-maya lang makakasama natin sa programa sina Jail Chief Inspector Xavier Solda, spokesperson ng Bureau of Jail Management and Penology, Bacolod City Mayor Evelio Leonardia. Samantala, makakasama rin natin sa paghatid ng ulat ang mga PTV correspondents mula sa iba't ibang probinsya. Samantala, para naman po sa inyong mga katanungan, maaari kayo mag-comment sa live streaming ng ating programa sa PTV Facebook page. Samantala, una sa ating mga balita, bumisita at nagpamahagi ang tanggapan ni Senator Bongo sa mga biktima ng sunog sa Malabon at Metro Manila. Tinatayang aabot sa 300 residente ng Santa Cruz, Manila ang nabigyan ng masks, medicine packs, food packs at cash assistance. Nagbigay naman ng bisikleta sa mga poorest of the poor at motorcycle barriers para naman sa motorcycle riders. Dagdag pa diyan, nagpaabot din ng tulong ang DSWD sa pamamagitan ng Assistance to Individuals in Crisis Situation Program at maging ang DTI at NHA ay nakibahagi sa pagtulong. Samantala, nabigyan din ng tulong ang 36 na residente sa Sampaloc, Manila at mahigit 400 naman sa Tugatog, Malabon na kapwa rin nasunugan. Sa kabilang banda, siniguro ng senador na ang naging distribution ay sumunod sa strict health protocols na ipinatutupad ng pamahalaan bilang pag-iwas sa pagkalat ng COVID-19. Paalala naman ni Senator Bongo sa mga barangay officials na dapat anya nagpapatuloy ang delivery ng critical public services sa kabila po ng kinakaharap nating crisis sa ngayon. Samantala, sa iba pang balita, sa naganap naman ang Development Budget Coordinating Council briefing kahapon, kinumusta ni Senator Bongo ang estado ng ilang mga programa at proyekto gaya ng E-Governance Act of 2020, National ID, Universal Healthcare Law, Health Facilities Enhancement Program, Build at ang CHED at ang DepEd Learning Programs. Anya, dapat ang layunin sa magiging budget para sa taong 2021 ay hindi lamang mapagtagumpayan ang pandemic, kundi maging handa at mas maging mabilis ang tugon sa alinmang health crisis na maaaring kaharapin ng bansa. Ayon naman sa mga ahensyang kasali sa nasabing briefing, umuusad ang mga programa at proyekto ng ating pamahalaan at may nakalaan din budget para dito. Samantala, suportado naman ni Senator Bongo ang bagong bersyon ng COCO Levy Bill na pinagdiskusyonan sa Senate Plenary. Nais anya ng senador na maging co-author ng nasabing measure. Ang bill na ito ay naglalayong makapag-provide ng gagamiting pondo para sa mga magsasaka sa bansa. Ayon naman kay Senator Cynthia Villar, minimum of 5 billion pesos ang budget para matulungan ang mga nangangailangang farmers sa bansa at para rin anya mapatunayan na kayang ipatupad ng Philippine Coconut Authority ang ganitong programa. Para po naman alamin ang sitwasyon ng persons deprived of liberty at mga ginagawang hakbang ng BJMP para labanan ng COVID-19 sa loob ng mga bilangguan, makakausap natin si Jail Chief Inspector Xavier Solda, spokesperson ng BJMP. Magandang umaga po sa inyo, sir. Sec Martin, yes, Sir Cracky, magandang umaga po. Ano po ba ang kasalukuyang sitwasyon ngayon sa BJMP kaugnay sa COVID-19? Ilan po ba ang cases dito at ano po ang kalagayan nila ngayon? Well, patuloy po na nagsisipag yung ating mga jail officers sa lahat ng mga district, city, and municipal jail sa bansa sa pangunguna ng ating Chief BJMP, si Jail Director Alan S. Iran. Good news po, meron na lamang po tayong 175 active cases. Mula po yan sa naitalang 1,151, wherein 918 na po ang nakarecover. Mataas nga po ang kanilang recovery rate, halos nasa 80%.
Kaya naman patuloy na nagsisipag yung ating mga doktor, jail nurses, nagbibigay ng 24/7 na more focused medical care, and of course yung pag-observe po ng mga precautionary measures sa mga jail facilities po natin. And Sec Martin, tuloy-tuloy po nag-expand yung ating electronic dalaw kasi temporarily suspended po yung visitation sa mga jail facilities natin. Mahalaga po sa BGMP yung papel ng kanilang mga kapamilya, kaya tinutulungan po natin sila na maka-establish pa rin ng pag-uusap, ng kamustahan sa mga jail facilities natin. And yun pong ating telemedicine with support po ng ating Directorate for Health Service at ng Department of Health, nagtutulong hospitals na doon mas matututukan yung kanilang kondisyon. Ang buong pwersa naman po ng BGMP ay mahigpit na nagpapatupad ng mga precautionary measures sa jail facilities natin to prevent the further spread ng COVID-19, lalo na po doon sa mga infected na facilities po natin, which currently around nasa 21 facilities lamang po out of 470 jail facilities. Kaya ito po yung tinututukan ng BGMP na masiguro na ma-zero na po natin in time, at yan po ay dahil din sa pagtutulong-tulong ng iba't ibang ahensya ng gobyerno para mag-extend ng tulong po doon sa mga pasyente natin sa mga jail facilities. Paano nyo po ina-address ang problema ng congestion sa mga bilangguan ngayong napaka-importante ng physical distancing para malabanan po ang COVID-19? Well, tama po, Sir Martin. Medyo malaking challenge po talaga yung physical distancing sa mga jail facilities natin, lalo na po dun sa mga congested jails sa mga highly urbanized areas. Kaya po ang ginagawa ng PJMP is of course yung pag-observe po ng mga precautionary measures, and of course to educate yung mga PDL po natin. They have access sa media, nakakapanood po sila ng TV, ng radyo, so nabibigyan din po sila ng mga important information on how they could protect themselves on top of the efforts ng mga wardens natin sa mga jail units. But of course, Sec Martin, nakikita rin natin importante na ma-decongest yung mga jail facilities natin. Kaya naman nakatutok kami dun sa paralegal support services natin and yung coordination natin sa mga korte, lalo na doon sa mga vulnerable PDL na ma-fast track po yung mga kaso nila. At tinututukan din po natin yung infrastructure programs ng agency. Nagpapasalamat po kami sa national government sa pinakamalaking tulong na na-receive ng agency for the last 3 years. Meron po tayong almost 7 billion para po sa pagpapatayo ng mga karagdagang facilities natin. Unprecedented po yan. At sabi nga po ng aming Chief BGMP sa ating mga regional directors, ito yung tutukan natin para masiguro na hindi lamang ma-decongest yung mga jail facilities natin, matulungan po natin yung ating mga PDL. Kumusta po ang mga BJMP facilities na under construction ngayon? Kailan po ang target completion at paano nyo po ito minomonitor? Well, priority facilities natin para po sa kaalaman ng publiko. Ang ginagawa po ng BGMP, hindi lamang siya basta nagtatayo ng mga jail facilities sa mga probinsya o lugar na kung saan merong kailangan itayo ng mga jail facilities. Tinitingnan natin, ano po ba yung pinaka-congested? Doon po ang inuuna natin na mapagtayuan. Ang ating Directorate for Logistics, siya naman ang tumututok sa pakikipag-coordinate sa mga local government units at doon na rin sa mga contractors para ma-fast track po yung pagtapos nito mga proyekto nito. Though we understand, in some areas merong unworkable weather conditions, but we have to continue monitoring it. Kasi nga po, Sec Martin, because of the importance ng mga infrastructure projects natin, bumuo po ang BJMP ng National Project Monitoring Team para tumutok, i-monitor po itong mga proyekto na ito, alamin kung ano yung mga concerns para po madali nating ma-address at madali po na mga proyekto po na ito. And ang ating naman pong mga contractors, continuous po yung coordination natin sa kanila para rin po sila rin mag-effort sila na matapos as scheduled ito pong mga proyekto po na ito.
Sinisiguro ang kaligtasan ng mga PDLs laban sa COVID-19. May sapat na supply po ba silang hygiene materials? Ano po ba ang mga hakbang ninyo ukol dito? Well, unang-una po, Sec Martin, tuloy-tuloy po yung pagtutok ng PJMP dito po sa mga pasyente natin, no, sa among our PDLs. We coordinated with Department of Health and doon po sa mga partner agencies natin sa mga pangangailangan, lalo na po sa mga hygiene materials. Meron naman pong pondong nakalaan, no, na ang BJMP para sa mga ito, yung pagbili po ng mga disinfectants, kasi continuous po yung disinfection ng mga jail facilities natin, at nakikipag-coordinate din po kami, no, sa Department of Health at sa iba pang mga partners natin. In fact, sa kabuuan po, meron po tayong more than 100 million, no, na-receive na rin ng mga donations, no, from different partners para tulungan na rin kami, and both po items and goods ito para masiguro na protektado po yung mga PDL natin. And Sec Martin, sa mga jail facilities natin na may kakayahan, yung ating pong mga PDL mismo, nagtatahi na rin sila ng mga face mask, no? Nagpa-fabricate sila ng mga face shields, at in fact, yung iba po sa kanila nakakapag-extend nga rin ng tulong doon sa kanilang respective communities. Ang mahalaga po dito, nakita natin na sa pagtutulungan po ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, matutukan ito pong pangangailangan ng mga persons deprived of liberty natin, malaki po ang naibaba, no? At nabilang ng mga kaso, at mataas po yung ating recovery rate. In fact, nasa 80%, and meron na lamang po tayo 175 active cases, and we're hoping in the coming days wala na pong madagdag at tuloy-tuloy na pong ma-zero natin until fully recovered yung pong ating mga pasyente. Nakaapekto po ba ang COVID-19 situation sa quarantine measures po ng programa po ng BJMP para sa PDLs? At paano po ninyo sinisiguro na patuloy pa rin ng mga ito sa kabila ng mga ang ginawa po kasi ng BJMP, ano po, as early as March 20, no, nag-declare na po tayo ng total jail lockdown. Ibig sabihin, temporarily suspended muna yung face-to-face visitation natin. And of course, we have to discuss this with the PDL and sa kanilang mga families. And nakita naman natin, no, na-prevent talaga natin yung pag-spread ng virus sa loob ng mga facilities natin. Yung pagbibigay po ng national government at ng mga partner agencies nito ng tamang information sa publiko, malaki po ang naitulong nito. Kaya iyon po, isa yun sa nakita natin na dahilan kung bakit natutukan ng maigi yung pong sitwasyon ng ating mga jail facilities. And Sec Martin, as far as the BGMP is concerned naman po, yung ating mga jail personnel, tuloy-tuloy sa paghihigpit, no, sa pagpapatupad ng mga precautionary measures natin sa jail facilities natin upang matulungan po yung ating mga PDL na hindi na sila makapag-contract nitong virus na ito, at magtuloy-tuloy naman yung paggaling sa parte ng ating mga pasyente. Tuloy-tuloy din naman po ang pakikipagtulungan natin sa mga local government units. Ano naman po ang mga ginagawa ninyong hakbang para masiguro rin ang safety ng mga jail officers ngayon? May mga nagpositibo po sa kanilang hanay, at kumusta po ba ang kalagayan nila? Of advisories, no, we have 46 series of COVID-19 advisories para po sa mga personnel natin at PDL upang sila yung manguna, no, sa pagpapakita ng disiplina at ma-prevent natin yung pagdadala ng virus sa loob ng mga jail facilities natin. Ang mga kasamahan, no, nalulungkot po tayo kasi nagkaroon po tayo ng 4 na casualty among them, and ito po dahil sa pagsisikap nila, no, na mabantayan yung mga jail facilities natin. May mga pre-medical conditions din ito, sila na po yung tinamaan ng sakit, but good thing po tumaas naman yung recovery rate natin sa kasalukuyan po among our
personnel, no, nasa around 65%, no, yung recovery rate natin, and we're hoping na sana gumaling naman, no, the soonest time possible yung ating pong mga kasamahan. Ang advice lang naman natin sa kanila is of course i-observe yung mga precautionary measures, no, na in-establish din ng national government, kagaya ng pagsusuot ng face mask, yung physical distancing, and of course yung pagpapalakas ng katawan para po lumakas yung resistensya nila at malabanan itong virus na ito. Tungkol naman po sa panukalang batas na ilipat sa BJMP ang kontrol ng provincial jails, ano po ba ang magiging impact nito sa management ng mga nasabing jail facilities at ano po ang tugon ninyo sa mga grupong Well, unang-una, Sec. Martin, dapat pong maintindihan ng mga kababayan natin, no, na itong provincial jails at ang BJMP under po kami pareho ng DILG. Nasa isang batas po yan, kaya nga lang magkahiwalay po ng administration dahil ang provincial jail is under the provincial government at ang BJMP naman po, yun po ang minamanage po na yung mga district, city, and municipal jails. Panahon na rin po kasi na magkaroon po tayo ng standard jail facilities natin. Ang nais po natin gawin, tulungan yung ating mga provincial governors sa pagmamanage ng mga jail facilities nila na mag-extend ang BJMP ng karanasan kung paano mas matutulungan sa pagdating sa reformation and rehabilitation programs, pagdating sa records management, sa pag-strengthen ng security ng facility. Mahalagang factor po kasi ito. Total na sa interior sector po kami lahat. Maganda po na mapag-isa na lang natin para meron po tayong standards, no, sa management ng mga jail facilities po natin. On top of that, pareho po kasi ng mga ongoing, yung mga trial o hindi pa naman ito napatunayang nagkasala. So yung pong approach, yung pagmamanage sa pagdating sa mga programa, sa mga district, city, and municipal jails natin, pati na rin po sa provincial jails, mapag-isa po natin. Doon naman po sa mga umaalmang grupo sa pag-integrate po ng provincial jail sa BGMP, naintindihan po natin yung sentimiento nila, pero I'm quite certain, no, na nakikita nila yung importansya o yung halaga na magkaroon po ng isang standard lang sa pagmamanage ng mga jail facilities natin. At doon po sa mga umaalma, marahil yung iba nag-aalala po sila dahil ano po ang mangyayari na sa trabaho nila. Ang BGMP naman po, basta qualified ka, no, maaari naman po silang i-absorb ng agency natin. Ang kailangan lang naman po, of course, may appropriate eligibility ka. Hindi naman po kaagad yan, tatanggalin po sila kasi bibigyan naman po sila ng sapat na panahon para makapag-comply doon sa mga eligibility requirements nila. Ang direction po ng BJMP sa integration ng provincial jail sa management po nito ay basically para tulungan po ang mga provincial government natin magkaisa po sa isang standard na pamamahala ng mga jail facilities po natin. Opo, sir, good morning po. Bigyan daan lang po muna natin yung katanungan ng kasamahan natin sa media mula po kay Kenneth Pasyente ng PTV. Ilan na daw po yung napalayang vulnerable PDL sa lahat ng jail facility na sakop po ng BJMP? Well, thank you, Ma'am Rocky. Well, Kenneth, sa kasalukuyan, meron tayong napalaya na 1,501 na vulnerables, no? Ito yung mga elderly, sick, and pregnant. Meron po tayong 560 na elderlies, 909 na sick PDLs. Ito yung may mga malubhang sakit, may pre-medical conditions. And then, meron din pong 32 na mga pregnant PDL na napalaya po natin. Sa tulong po ito ng Office of the Court Administrator, they tap the trial courts para ma-fast track po yung kaso nito mga vulnerable PDLs. And ito po, nakikita natin na lahat po ng mga ahensya ng gobyerno nagtutulong-tulong upang napadali po yung kaso nitong mga vulnerable PDL natin at hindi na po sila maging biktima pa ng COVID-19 sa mga jail facilities natin.
Opo, sir, salamat po. Ano na lang po yung mensahe nyo sa ating mga manonood ngayon? Sa ating mga kababayan, lalo na po sa mga pamilya ng PDL, makakaasa po kayo na ang buong pamunuan ng BJMP ay ginagawa po ang lahat ng makakaya nito upang tugunan yung pangangailangan po ng mga PDL natin sa loob ng mga district, city, and municipal jails natin. At nagpapasalamat din po tayo sa mga tumutulong na iba't ibang ahensya ng gobyerno, lalo na po ang Department of Health na nakatutok po sa amin. Sabi nga po ni Secretary Eduardo Anyo ay ganito po talaga ang trabaho na nasa public service. Kailangan nating magtulungan upang masiguro na maprotektahan po yung mga kababayan nating nasa loob ng kulungan. Okay, maraming salamat po sa inyong panahon. Jail Chief Inspector Xavier Solda. Stay safe. Maraming salamat din po. Magandang umaga. Samantalang isinailalim pong muli sa MECQ ang Bacolod City simula noong September 8 dahil po sa patuloy na pagtaas ng kaso doon at para po pag-usapan ang mga ginagawang hakbang ng lokal na pamahalaan ng lungsod para po labanan ng COVID-19. Makakausap po natin si Bacolod City Mayor Evilio Leonardia. Good morning po, Mayor. Good morning, Yusek Rocky. Good morning, Secretary Martin. Yes, good morning, Philippines. Opo. Sir, ano na po muna yung update tungkol po sa COVID cases sa Bacolod City at kumusta na po yung pagpapatupad po ng MECQ sa inyong syudad? Maybe we should start by my report that as of yesterday, we already have 2,221 cases. And recoveries is as much as 1,054. And active is 1,124. So it's practically a 50-50 situation, although largely because these are new cases. Because if you go back to our history, since March, we were having a very peaceful time here. So March, April, May, June. May, for example, we only had about 1 or 2 cases for the whole month. But all of a sudden, at the end of July, things just changed so drastically, and we found ourselves in the midst of these numbers. So we feel that it all started because with the entry of the LSIs and RFWs, maybe that's when we started to catch fire. But the thing is, as soon as it hit the thickly populated areas and workplaces, then the exponential nature of COVID once again showed its ugly face, and that is where we are now. Nevertheless, we are happy that President Rudy Duterte and Senator Bongo responded to our plea for help very, very quickly. And Secretary Roy Simato himself came to Bacolod. Then with the Presidential Assistant for the Visayas, Secretary Mike Dino. Then he came with General Mel Feliciano and his wife, Mia, and she's a separate story by himself. I can talk about him more lengthily later. And of course, Secretary Charlie Galvez has been very concerned and has been very attentive to us. And it was no less than Executive Secretary Mijaldia who broke the news to me when he called that this team was coming. Now, what has changed the picture for us is these people coming here with their reputation, because we know that this is exactly the same team that went to Cebu at the height of the crisis, and we know here in Bacolod that they were a success story in Cebu. I was informed that when they went to Cebu, Cebu was in that situation where they were having as much as 350 cases in a day, that high. But when they left, and by now, Cebu is just having that low single-digit case index.
So even last night, we had a long meeting with our barangay captains together with General Mel Feliciano. And it has been emphasized to the barangays, especially so that it was Secretary Roy Simato himself who started to make it very, very clear to all of us that the fight now is in the barangays. And we feel that with their guidance, a lot can be done here. Like, for example, because of the recommendation of General Mel Feliciano, we created the new Bacolod Emergency Operations Center, which integrated, collated, and coordinated all our bodies that are involved in this COVID fight. And because of that, we feel that in terms of data management, telemed, logistics, and even extraction, and I will go to the point of to the subject matter of contact tracing in a little bit. It has changed the complexion. We're happy that General Feliciano is happy here with the way things are moving and the way things are progressing. But of course, he was quite optimistic, but I believe should be some kind of a guarded optimism situation because, of course, when General Feliciano last night was explaining to us that this could happen and this could happen, and he was quite optimistic about the situation in Bacolod. We told the barangay captains, of course, themselves, of course, that can happen if we all work together. So overall, we are being guided by these experts, these experienced people, and we are amazed with the dedication and commitment that General Feliciano has given to us. Because every day he crisscrosses Iloilo and Bacolod. He would have his lunch here, go to Iloilo overnight, then come back to Bacolod the following day. And he has been doing that for 2 weeks now. And we're happy that he's happy with what is happening also in Bacolod. So we know that we're facing probably our biggest challenge ever as a city. And yes, we talk about our resiliency as a people, but this is quite a very, very big concern. But we brace ourselves that we will probably have to face the storm. We know that in the end, resilient that we will survive this. And we're just happy, we're inspired that the national government, no less the President, Senator Bongo, and E.S. Medialdia had been very supportive. And if we can work together, and with their guidance and with their support, we feel that we have a good chance of beating COVID-19. Opo. Mayor, you said that one of yung major causes po ng pagtaas ng COVID sa lungsod is yung pagdating po ng LSI. So, ano po yung measures na ginawa ng inyong lungsod para po maiwasan po ang pagtaas pa? Well, right now, we are concentrating on contact tracing. And may I share it with the public that no less than the contact tracing czar of the Philippines came here, Mayor Benji Magalong. He talked to those contact tracers who went into a seminar with the people or the personnel of General Mel Feliciano. About 200 of them started that seminar, and according to Mayor Benji, the ideal ratio should be 1:8, or every 800 people in Bacolod there should be one, and that is 787. We've even gotten a number bigger than that, but of course we admit that we must still continue to train so many of them. But what is also we'd like to appreciate about the efforts of the team that the President has sent out is that Mayor Benji Magalong, after the seminar with the contact tracer, even sat down with us, the city officials, and our meeting, and with a lecture from him,
lasted even beyond midnight the other day. So with a more efficient contact tracing system, and Benji was happy that what he saw before and what he saw now is an improvement. We hope that we will be able to identify where is the virus, and consequently we will be able to contain it, because we had in fact a mass testing we did about a week ago, which were really projects of Congressman Benitez and Governor Bong Lacson, and we were able to swab 4,384 of our people, and with a prevalence rate of 12.11%, it meant that 531 were discovered positive. So if you look at our figures of 2,221 now, particularly one-fourth of that is a product of that mass testing. So, of course, people are debating about it, whether that was the right strategy or not, but we believe that it's better. We're better off if we know who they are and where they are than having allowed these people to be roaming around the city and doing that harm and damage to all of us. So Yes. we feel that this is a major consideration, and coupled with our concentration on the barangays, we hope to catch up. Of course, as I said, given that this team of General Feliciano was a success in Cebu, we are quite optimistic that if we can somehow follow most of them, if not all, because of course not everything will be applied. There's what is not a formula that is exactly the same in every place. So we feel that we have a better chance of fighting this now. Okay. Mayor, alam naman po natin na biglaan po daw yung pagpapatupad ng MECQ sa Bacolod City, and allegedly hindi daw po nakapaghanda yung mga residente sa 3-week lockdown. Well, So how did you address this, Mayor? Okay. Actually, for quite some time, the doctors, particularly the infectious disease doctors in Bacolod, had been asking for what they call a timeout. Some of them were asking for ECQ, and it went up to the level of the president and the IATF. Some of them were asking for MECQ. And so as a result of a series of meetings we had, long meetings at that, there were meetings that lasted 5, 6, 7 hours, together with not only our city officials, but the church leaders, our business community, our malls, so on. We had already decided beforehand that we should institute our own, should we call our own local initiatives to strengthen our restrictions. And before that proclamation came, we were able to pass an ordinance in Bacolod that instituted the HQP, or the home quarantine system. Now, and the other one is the border control. Now, the home quarantine system is patterned after that HQP system we had when we had ECQ. But to further substantially cut the number of people around the city, the rule is we will only allow one in every household. And not only that, we are also having, which means that if your number ends with which is odd, then you can only leave your residence Monday, Wednesday, Friday. If you're even, then you are allowed Tuesday, Thursday, and Saturday. And every Sunday, we call it a lockdown Sunday. We had lockdown Sundays before, especially during the ECQ times. And every time we hold lockdown Sunday, it's really Bacolod is turned into a ghost town. And even last Sunday, again, we did it, and people cooperated. So
with the support and cooperation of people, of course, we know that we still have to continuously intensify this. And in fact, this is one of the subject matters we thoroughly discussed last night together with the barangay captains, is what police presence or even the presence of the army, because we feel that we still have to tighten the implementation of our minimal health protocols. Although, for the record, our PNP, local PNP, since we started with curfew, face masks, and social distancing and all this, which incidentally had become already are now in the form of ordinances. The police office in Bacolod had already apprehended about 18,000. And according to Chief of our city director, Colonel Henry Vinyas, the trend is that the numbers are getting lower and lower, and that means more and more people now are complying with our minimal health standards. Opo, Mayor, we understand na isa daw po sa critical na kalagayan ng lungsod yung estado po ng healthcare facilities. So, kumusta na po ang sitwasyon dito ngayon? Okay. May I just go back a little bit to your question? I forgot to say that actually in this particular case, we were used to that system where we were being informed about our quarantine status on a 15-day basis. But this one was different. We were told that we will be under MPCQ only last September 7. And it was late in the evening when we learned about that. So quite naturally, people were surprised. Some people were confused, and there was some degree of inconvenience. But of course, the police was somehow realistic and more understanding during the first day, but after that, then we were more strict in the regulations to implement MPCQ. So that is how it is now. Now, going to the facilities, in Bacolod, we have 1,276 beds in 7 hospitals, and out of that, 246 has been allotted for COVID cases. But while we have 246 for COVID cases, only about 131 of that are being used. Not because we lack rooms, but more so because we lack the health workers. Like in many other places here in the country today, a number of our health workers are under quarantine because they've been infected. Then a number of them had resigned, a number of them went on a wall, and we've had those experiences where we were trying to recruit health workers, and we had an initial yes, but later they changed their minds because they don't want to endanger their families and so on and so forth. That is why we asked also for support. And incidentally, the Central Command of the Visayas, headed by General Robert Ancan, had sent us an initial batch of 12 health workers coming from the Philippine Army. And we have that arrangement with Secretary Charlie Galvez that if the budget coming from Bayanihan 2 is in place, we were asking that we be given some priority insofar as the distribution of this, personnel that may be hired by the national government. Kung pwede, mabigyan kami ng enough to answer the situation here, which, as I said, is not as much as a question of the number of beds, but is more of the issue of having to have more or having to have enough health workers to run the facilities that we have.
Okay, Mayor, kunin ko message po sa iyong mga kababayan sa Bacolod City. Well, first, thank you once again sa inyo ni Secretary Martin and for giving me this chance to connect with our people, especially those who are not here and could not come here, because in fact we have a pending request to the IATF, and they had granted it that should have a moratorium on the acceptance of the LSIs, because we want our quarantine and isolation facilities to be cleared up. And when after a week or two, we believe that we will have more space for them and we can normalize. So our people are aware by now that we are facing our greatest challenge ever. I believe that in this century, when the history books are written, this will be among the highlights of what happened in this century. And Bacolod and our area here had gone through many crises in the past. We had sugar crisis, had tragedies. But even if you come to think about it, even our Mascara Festival is a product of our resiliency as a people. So we believe that this also us. This is serious. This is heavy for us, but we feel that in the end we will survive this, and we will somehow cross the tunnel with the presence of the team that the president sent to us. We feel that we have seen the light at the end of the tunnel, but of course it's a question of when do we get there. But we're pretty sure that we're moving towards it, and we would continuously ask for the support of and the aid of the national government. We would like again to thank President Duterte, Senator Bongo, and Secretary Vidal Diaz, Secretary Charlie Galvez, Secretary Roy Simato, Secretary Mike Dino, General Feliciano and his wife, who had dedicated, who are that amazing, and they have been a source of inspiration for us, and we believe in them because, well, they have their credentials. They are a success story in Cebu, and we feel that we will also have a good chance of succeeding here. And in the end, the people of Bacolod will always be resilient, and we know in the end we will survive. Yes. Okay, maraming salamat po, Bacolod City Mayor Evilio Leonardia. Stay safe, Mayor. Same to you, Isek Rocky, and also Secretary Martin. Please stay safe. Mayong aga sa inyo. Thank you. Thank you. Good morning po. Samantala, upang bigyan daan ang hatid tulong program na layong mapauwi po ang mga na-stranded sa Maynila dahil sa umiiral na community quarantine, pansamantala munang ipinagpaliban ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa program. Para sa iba pang detalye, panoorin po natin ito. Upang mabigyan ng pangmatagalang tulong ang ating mga kababayang nais magbalik probinsya at makapagsimulang muli, pinagtibay ni Pangulong Duterte ang Executive Order No. 114 o ang Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program. Go home to the province, they have the means of going back there. And there is a promise. What is really very important is we give them hope. Na-issue rin po kahapon ng ating Presidente ang Executive Order No. 114. Ito po ay yung sa Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program as a pillar of balanced regional development. Noong ika-20 ng Mayo, ang programa ay matagumpay na nakapagpauwi na ng mahigit 100 residente pabalik ng Leyte na inaasahang darami pa. At dahil nais agarang tugunan ang mga pangangailangan ng ating mga stranded na kababayan, ipinagpaliban muna ang rollout ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program upang ihandog ng ating pamahalaan ang hatid tulong. I decided as a matter of strategy na isuspend muna ang ating rollouts for the Balik Probinsya Bagong Pag-asa to give way. Unahin natin
Kasi this was a very clear instruction from the President. Unahin, pauwiin na ang ating mga kababayan na stranded dito sa Maynila. And pagdating ng panahon na tapos na itong mga problema ng stranded, the balik probinsya will now take the second phase already in the succeeding rollouts and simultaneous rollouts to all of the provinces of their choice. Pilipino to, kababayan natin. Tanggapin ninyo and provide for sequestration houses if you want. Yung doon sila i-quarantine. Pero hati-hati tayo sa problema. Total, hindi naman kami nagkulang. Whatever you need, we provide. Kawawa naman. Tulungan ninyo yung mga Pilipino. Punta naman natin si Breves Bulsao mula sa PTV Cordillera. Yes, magandang umaga, Secretary at Yusek. Ngayong buwan ay kinikinala ang mga guro sa kanilang dedikasyon sa kanilang mga trabaho. Dito naman sa probinsya ng Benguet, inalam ng PTV Cordillera ang dedikasyon na ginagawa ng mga guro upang mai-prepare ang kanilang mga modules sa ibang blended learning or sa blended learning na kanilang ipapatupad. Sa Alejo Pacalso Memorial National High School, naabutan namin ang mga guro na puspusang nagsasaayos at nag-iimprenta ng mga modules. Ayon sa mga guro, hindi nila alintana ang pag-overtime dahil trabaho nila na magpuyat para sa mga bata. Kapos man sila sa ilang kagamitan gaya ng iisang photocopier machine na kanilang ginagamit at ipinakumpuni dahil minsan nang nasira dahil sa tuloy-tuloy na pag-imprenta sa first at second week na gagamiting modules. Tuloy-tuloy pa rin ang kanilang paghahanda. Umaasa din sila na madagdagan pa ang kanilang photocopier machine upang mapabilis ang kanilang pag-imprenta. Tiniyak naman ng lokal na pamahalaan ng Itugon Benguet na dadagdagan nila ng 2 photocopier machine ang ginagamit sa naturang paaralan. Pagtiyak din ng Schools Division Office ng Benguet, sa tulong din ng mga LGU ay mabibigyan ng mga photocopier machines ang iba pang mga paaralan. Hiling lang ng mga guro sa mga magulang ay makipagtulungan sila upang maibigay man lang ang dekalidad na edukasyon ngayong blended learning ang kanilang gagamiting estilo sa pagtuturo sa mga bata. Yan ang balita, Breves Bulsao para sa Bayan. Maraming salamat, Breves Bulsao. Mula naman sa PTV Davao, may ulat si J. Lagang J. Magandang araw, Yusek Rocky at Aljo, magandang matapos nga ang 6 na buwan na temporaryong pagpapasara dahil sa banta ng COVID-19 ay muli nang bubuksan sa limitadong bilang ng mga Davaoenyo at mga turista ang sikat na Roas Night Market dito sa Davao City simula bukas. Ngayong umaga nga ay sinimula na ng mga kawani ng lokal na pamahalaan ng Davao ang preparasyon gaya ng paglalagay ng mga markings sa mga upuan kung saan ay ginamitan nila ng tape measure upang masiguro na masunod ang tamang distansya. May markings na rin ang mismong kalsada at nilagyan na rin ng barikada ang area kung saan pupwesto ang mga vendors. Meron na rin mga portable hand washing facility at linya ng tubig dito upang masiguro na masunod ang hand washing protocol. Ipapatupad din ng Davao City Police Office dito ang one entrance, one exit policy at maging ang mga nakasanayan na ng mga security measures kagaya ng no backpack policy, ang bawal na pagdadala ng non-transparent water containers at ang pagsusot ng jacket. May mga nakapalibot na rin dito na CCTV. Maliban sa security forces na magbabantay sa area ay magtatalaga rin ng mga personahe mula sa City Health Office at Civil Security Unit na naatasan para sa contact tracing. Nasa 80 katao lang kada araw ang papahintulutang makapasok sa Roas Night Market at nasa 60 na mga food at ready-to-wear stalls lamang din muna ang papayagang maka-operate upang masiguro na hindi ito maging dahilan ng transmission ng COVID-19. Bukas ang night market mula alas 5 ng hapon hanggang alas 11 ng gabi.
Samantala, Yusek Araki, dun sa mga gustong pumunta dito sa pagbubukas muli ng Roas Night Market sa Davao City, bukas ng gabi ay pinaalalahanan din ng mga otoridad yung mga night market goers na magdala sila ng kanilang identification card or ID at kinakailangan din nilang magsuot ng face mask at face shield maliban na lamang sa panahon na kakain sila upang masiguro na protektado pa rin sila sa nagpapatuloy na banta ng COVID-19. At yan muna ang latest mula dito sa Davao City. Jay Lagang para sa Bayan. Maraming salamat sa iyo, Jay Lagang ng PTV Davao. Mula sa PTV Davao, magtuko naman tayo sa PTV Cebu. May ulat po si John Roa. Secretary Martin, sa kauna-unahang pagkakataon, nagbigay ng pahayag si Cebu Governor Dwayne Garcia hinggil sa inilabas na cease and desist order sa kontrobersyal na Dolomite White Sand shipment para sa rehabilitasyon sa Manila Bay. Garcia, hindi niya kinansila ang buong operasyon ng mining at mineral processing firm sa Alcoy, Cebu. Kasunod ng kanyang pagpapalabas ng cease and desist order para sa Dolomite shipments mula Alcoy, Cebu papuntang Maynila kung saan gagamitin para sa rehabilitasyon sa Manila Bay. Hindi raw saklaw ng Mineral Production Sharing Agreement ang pagkuha at pagbebenta ng Dolomite sa lokal na merkado bilang halili sa buhangin at graba. Ayon kay Garcia, sa ilalim ng kasunduan, tanging ang pagkuha at pag-export ng Dolomite bilang sangkap sa mga produksyon gaya ng salamin at bakal ang pinapayagan. Ang akong gipaundang cease and desist mao kining paghatag og lugway, paghatag og permit nga mamaligya sila kining PMSC locally, domestically. Nababahala rin ang Cebu Provincial Government sa posibleng masamang epekto ng labis na pagkuha ng Dolomite. Ayon sa isang environmental lawyer, tumaas ang extraction ng Dolomite sa Cebu, kasunod ang pagbebenta nito bilang halili sa buhangin at graba. Hindi rin daw ito sakop ng environmental rehabilitation ng kumpanya. Dili na nini pang-export, pang-filling na siya material, quarry resources na siya. So necessarily, dako ni siya epekto sa local ecosystem. Unsay impact ani? Mahitabo. Kay kani volume ni nga dili wala ma-anticipate. Wala ni ma-appeal sa ilang work plan. We have to be proactive. Binigyang diin ni Garcia ang nangyari sa Naga landslide noong 2018 na ikinasawi ng 70 katao dahil sa kapabayaan. Samantala, Secretary Martin, pinag-aaralan pa ngayon ng lalawigan kung ano ang magiging tugon nito sa naturang kumpanya. Samantala, sa huling tala naman ng Department of Health sa Cebu Province, nasa 588 na ang active cases at halos sa 4,000 recoveries na. Habang ang Cebu City ay nakapagtala naman ng 387 na active cases at halos 9,000 recoveries. Nanukad gikan diri sa Subo, John Arua para sa Bayan. Maraming salamat, John Roa. Samantala, dumako naman tayo sa update kaugnay sa COVID-19 cases sa buong bansa. Base po sa tala ng Department of Health, as of September 10, 2020, umabot na po sa 248,947 ang total number of confirmed cases. Naitala ang 3,821 new COVID-19 cases. Naitala rin kahapon ang 80 na katao po na nasawi, kaya umabot na sa 4,066 cases ang kabuang bilang ng COVID-19 deaths sa ating bansa. Ngunit patuloy rin naman ang pagdami ng mga nakaka-recover na umakyat na sa 186,058 with 563 new recoveries recorded as of yesterday. Ang kabuang total ng ating active cases po ay 58,823. Samantala, tulad ng ating araw-araw na paalala, maging bida solusyon sa laban kontra COVID-19, ugaliin po ang pagsusuot ng face mask dahil sa pamagitan nito ay napipigilan po ang pagkalat ng droplets mula sa inyong bibig at ilong. Nababawasan din ito ng 67% ang chance na makahawa at mahawa ng sakit.
At bukod sa ating kaligtasan, ang pagsusuot po ng mask ay nagpapakita rin ng respeto at courtesy sa mga taong ating nakakasalamuha. Simpleng paraan lang po yan pero malaki ang maitutulong para labanan ang COVID-19. Para po sa inyong katanungan at concerns tungkol sa COVID-19, maaari niyo pong i-dial ang 02894-26843. Para na po naman sa Smart PLDT and Sun subscribers, i-dial po ang 1555. Patuloy rin kayong makibalita sa mga pinagkakatiwalaang sources na impormasyon tungkol sa COVID-19. Maaari niyo pong bisitahin ang covid19.gov.ph. At yan nga ang mga balitang nakalap namin ngayong araw na ito. Maraming salamat po sa mga naglaan ng kanilang oras sa pagbibigay linaw sa mga impormasyon na mahalagang malaman ng ating mga kababayan. Ang public briefing po ay hatid sa inyo ng iba't ibang sangay ng Presidential Communications Operations Office sa pakipagtulungan ng Department of Health at kaisa ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas o KBP. Asahan niyo po ang aming patuloy na pagbibigay impormasyon kaugnay sa mga updates sa ating paglaban sa COVID-19 pandemic. Maraming salamat sa Filipino Sign Language Access Team for COVID-19. Mula po sa Presidential Communications Operations Office, ako po si Yusek Rocky Ignacio. Mula rin po sa PCOO, ako po naman si Secretary Martin Andanar. Magkita-kita po tayo muli bukas dito lang sa Public Briefing #LagingHandaPH.